Medyo manis na. Sumukay ba? Okay. So, oh, asan mo tasa? Gano'n mo ito? Ha? Gamot-gamot tayo. Pusa yung todo niya ron. Bitay man ako. Bitay ako. Bitay, ha? Bitay. Hoy, bitay yan. Bitay. Aray, kumutay. Saan na ba? Hindi naman ako. Bitay. Saan ang usong ka na? Nag-usong mo ikaw. Bang. Kamuta. Oh. Uno. No. Ay, bitay ha? Mabitay ka? Yeah, bira. Ipon lang mo ko lang, ipon. Kana. Ay, nanamatay. Ba, ang gulo. Lain naman. Hindi lang siya rin yan po. Kiitigis niya. Ito dito, oh, namatay. Sige. Hotdog. Ay, idol ako ng gawin. Hotdog gamay Ito, ako si... mga song. Idol ako ng gawin. Ah, ito. Mata. Gats ito. Eh, si Joshua. Pareho ka na kahanay, oh. Iko. No, eh. Bambam, si Bambam ka, si Bambam. Ikaw. Kamu bambam. Sige. Kita mo ba? Sulera ba? Hindi, tornilyo sulera kit. Uy, nilulungan sa cake ito ko. Oo, gusto kita gripping. Ano eh? Hindi gripping. Last mo ta. Last pay. Puro big push mo sa tayo. Tumilo. Gagawin ka. Bus na tunay. Koy. Ang aspeng, tumilo mi aspeng. Pero gusto sa kanang ganang. Kanang repeng. Kita guys. Sulay ta guys. Balik gini, oh. Balik. Sulay ta guys. Grabe tiket. Bo. Wala. Agbahian man lagi itong nga Joseph. Katotong bahian. Jury. Bes? Come on. Come on, come on. Come on, pare. Come on. Matitas, nagtudlo na. Ay, kula mo yan. Ano naman? Ay, bayo? Ay, naman sa makumot ng kutra. Ari dato ba? Artista ba? Artista? Ay, wa. Kaya kumutay ko ah. Ay, wa. Kumutay ko doon na. Saan ang pag-unit? Maro. Dalagi kaya. Kusgal kay Joshua. Wala. Balik na. Shout out guys, shout out. Yo! Ila, sebo. Kana. Kumutay mo. Ayaw. Ha? Kumutay mo. Hindi ko na Elvis dako kayo na. Udah kong balbal. Ikaw ra. Ikaw mo dua. Gigi, bes, kamu dua bes. Bes, kamu dua bes. Sige, nagpapagabok ko nga. Ikaw. Kamu ron dua. Sige, nakabok ko yan ako. Sige, ikaw bes. Mga bagay na ko. Si Elvis ro. Sige, kita bes. Gigi, kami Elvis. Dito, wala. Wala? Oh.
Tuura, di ko wala. Ito, okay. Sige, bes. Dali, bes. Ito, awa. Ano na wala hangin pala eh? Ayun, ito, gagawin. Tingnan ko yung kawala. Pato, isa. Ito po. Okay, laga. Okay, kaya manupit itong kamot. Okay, laga. Wala. Lupito. Isa ba? Parang dalawa, okay. Ikli nito, kisikit ginawa. Ano, aman. Laga. Patunga ba? Ano ka mo? Tingin mo tao to. Tingin mo tao. Laga. Wait, ito kagay. Nagkano pa sumangil mo ba? Okay, laga. Kamu guys. Kamu sa Des, wala Des. Sulay ba? Tulog ko. Kailangan eh. Ano kayo magkano? Yes, yeah, tro. Tro. Sige mo. Dua. Isa dua. Yes. Isa dua. Sting ko ni mga lubog ka. May magbalik ko ng kumusta. Okay, wala. Di ba? Di ikaw. Ay, si Bamba? Okay. Di ba? Sting. Ikaw ba? Oh, as kusok tingin doon sino? Sunod ka biya. Muna? Warga biya kami ng usap. Na.